Guys, kumakain kami dito. We are waiting for our order. Hindi sila nag-iyak. Yan guys, kahit tayo. Order! Akal, akal! Nawalan ako ng Yan guys. Kain ng kain. Si Kuya. Hindi ko sa Kuya. Kulit ko ng kamera ko. Ano mo yun Kuya? Gusto mo yun? Ang dami kami. Ano? Basta may kumain dito. Wala naman sa trabaho. Ka-out lang namin. Ito pag-compare ka sa Saudi guys, ang lalaki ng mga plato nila. Ito. Ang laki ng mga plato nila ito. Ang dami nilagay kanin. Tulad nila, malalaki din. Sa labas mga amigo. Pero sarap nila ng kanin. Ang sarap ng kanin nila guys kasi kapsa siya ay Beryani. Yan. Ang laki ng bote. Kaya mabusog ka pag kumakain ka. Ang kanin na ganito, mabusog ka agad. Habang kumakain siya, nagbablog siya. Ako, kumakain lang ako yo. Pareho lang naman. Sasaw nila guys, ayan, maanghang. Akala ko sabaw. Kasi marami kasi. Ano siya may iksi, kamatis, saka luya. Ay, luya. Sibuyas. Bilis ko tumabaon. Sasaw mo lang siya. Ano ba yan guys? Sunod yung bandang puwet. Siguro naluto nito, sunod din yung puwet niya. Char lang. Okay guys, soft drink konti. Konti ng konti soft drink. Kaya. Busog na yung kasama ko. Mayroon pa konti nila na ubus. May soft drink sila ito, konti lang. Hindi na inumin ko. May soft drink sila. Patunaw lang sa kinakain natin.
Guys, na-miss ko na yung baboy. Wala silang baboy dito. Walang manok. Okay lang yun. Ayan, na-miss ko na yung baboy guys. Imagine ko na lang na baboy pinakain natin. Kasama ang boses mo. Kasi marinig ng mga bulis. Kasi hindi ko maubos yung kanin, sobrang dami, grabe. Kasi maglagay sila, ang dami. Ang daming kanin nilalagay nila. Yeah. May natira pa, ang dami, hindi ko maubos. Busog na kasi ako guys. Si Kuya nga sa kanya oh. Na mas malaki pa sa akin. Hindi niya ubos sa kanya. Ay ayun guys, at least na kumain kami dito sa restaurant na to. Dito kami naghapunan ni Kuya. I-try namin yung kapsa. Yung nadawag na kapsa. May manok at saka Beryani rice. Ayan, hindi ko naubos kasi sobrang dami. Sorry ha. Busog na kasi ako eh. Alam niyo, huwag natin pilitin na pag hindi natin kayang ubusin yung pagkain na busog na tayo kasi masama yun na pilitin natin yung busog yung sarili natin. Yan, hindi naman sa guys na ano siya, pero huwag nating pilitin yung sarili natin na talaga na busog na tayo tapos talagang isasakit sa natin, wag guys kasi masama din pag sobrang busog. Yung tama lang na kaya natin kainin. And guys, thank you for watching guys. Thank you po sa inyo. Nabusog kami dito sa Kapsa na to, sa restaurant to. First time namin kumain to guys, sa restaurant na to. Yeah. Nabusog kami guys. Thank you. Salamat sa panonood. Bye. Bye guys. Thank you for watching. Yeah. Vlogger. Thank you. Ayun guys, salamat. Tungtuwa sila pag nakuha sila ng kamera, yung mga lalaki. Yan gusto nila makuha ng kamera eh. Ayun guys, dito salamat sa... Tapos na kaming kumain, uwi na kami.